Yun mga ka-vlogs, welcome back to my channel. So ngayon, naisipan kong gumawa giniling ng baboy mga ka-vlogs, at saka isang tilapia. Mag-aadobo tayo mga ka-vlogs, sa adoboin at paghahaloin natin to kung anong lasa nito mga ka-vlogs. So ano pang hinihintay natin? Here we go, start na to. So ayun mga ka-vlogs, start na natin. Magigisa muna tayo. Kakaiba to mga ka-vlogs, paghahaloin natin yung tilapia at saka baboy. Medyo rami-ramihan natin ng konti ng mantika. Yan. So, lagyan na natin yung bawang, sibuyas. Pagsama-samahin na natin. Yan mga ka-vlogs. Yan mga ka-vlogs, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Ito, click na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos mga ka-vlogs. So ayan mga ka-vlogs, nagluluto tayo ng mga kaibang luto. Di naman tayo expert, kaso pinag-i-experimentuhan lang mga ka-vlogs. So ayan, sabunin natin. Itong bawang sibuyas typical mga ka-vlogs. Ayan. Ayan. Kasi mga ka-vlogs, alam mo kung bakit ito gagawin. Kung anak ko hindi kumakain ng isda, mahina sa isda, karne lang siya. Kaya ito ang gagawin natin. Kakaiba nga ito eh. Yan mga ka-vlogs, napakastig niyan. Yan. Lagay na natin yung luya mga ka-vlogs. Lagay na natin yung giniling mga ka-vlogs. Ano pang hinihintay natin? Giniling na yan. O, yan. Yan mga ka-vlogs, medyo nahinto na naman tayo ng pag-video, naging busy tayo, kaya ayan. Parang paubos na yung gas ko ah. Yan mga ka-vlogs, lagyan natin ng magic sarap kasi nagpapasarap to. At paminta. Giniling na pork with tilapia mga ka-vlogs. Yan mga ka-vlogs, kumukulo siya. Yan, napakasarap nito mga ka-vlogs. Adobong tilapia with giniling na pork, kakaiba. Bagay lang ito sa akin. Kasi yung anak mo ayaw ng isda, di sa akin yung isda, di ba? Yan na mga ka-vlogs.
Tikman muna nga natin kung anong lasa. Oh, nice. Talo-talo na yung mga ka-vlogs. Yan, napinsan natin. Unahin lang natin mga ka-vlogs yung apoy. Sabaw-sabawan natin yung tiyan niya mga ka-vlogs. Go! Yummy. Ang sarap dito, maraming paminta. Daw kuntito dun sa pamintang nilalagay ko. Kaya kumuha ko dito sa plastic mga ka-vlogs. Yan. Yung nangangagat talaga. Takpan natin mga ka-vlogs. Hinaan lang natin yung apoy. Yan. Yun, yung mga ka-vlogs. Tapos na to. Lutong-lutong na to. Ay, sarap naman nito. Sarap na. May kulang, gusto ko iasin ito, kalamansi. Ngayon mga ka-vlogs, eksperimento lang itong luto na ito. Mayroon akong hinahanap ng lasa nito. Lalagyan natin ng asim ng kalamansi. Para babagay siya. Yan. Eksperimento. Yan. Kakalabasan nito. Stick eh. Stick at tilapia eh. Ang lasa. Yun mga ka-vlogs. Yun oh. Yun nga. Ayos yung lasa. Yan mga ka-vlogs. So ayos na to. Patayin na natin to oh. Napakasarap dito mga ka-vlogs. Oh. Adobong giniling mga ka-vlogs oh. Yan. May tilapia, kakaiba itong mga ka-vlogs. Sarap ng pagkaluto. Sige mga ka-vlogs, okay na to, patayin na natin to. Mga ka-vlogs, salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Mga ka-vlogs, yung adobo nating tilapia with pork. Pinaghalo ko mga ka-vlogs. So yan, kakaiba no. Yan na mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs, salamat sa panonood. Hanggang dito lang aking content.
See you next vlog. Bye-bye. Ito si Koblax nagsasabi. Ingat palagi and God bless you.